kondisyon siya ka ba bago mo sugat, no? Good. Sir, ayo. Ato di kita Nakita napahilot. sa kong likod gabi eh. Sige, kung Isaray, mata- talan mo, sir? Isaray. Isaray. Dugi mo katulog god. Oh. Lang. Nahurot na ba jud ang mong ipis kasi? Ha? Nagkano, nag-update ko sa messenger, naka-reply ko. Oh. Ikaw ka dali, sir. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Bigo City. Welcome to my channel. Merry Christmas and advance Happy New Year. Paano mo dero, no? December 29. 29, holiday na ugma. Oh, holiday. Oh, nya pagka 31, holiday pa jud. Domingo man daan. Sabado, pula. Ah, Puro na pula tanan, no? Grabe, grabe holiday. Eh. Ayan, what? Sige, so Merry Christmas sa inyo dia guys, no? December 29 na 30 na ugma, no? Anong bandam ng baboy? Ang uban lang. Oh. Sige. Ikaw din, sir. Mahal man? Tanaw lang to sa mga Facebook. Wow. Kaya malingaw magka. Sige. Sige, pamatin mo, sir. Ganun din ang likod sa bus. Hmm. Sakit gabi, dugi yung katulog. Oh. After yung galas tracing panyod na bangon, may taghaplas. Sakit yun. Sakit niya, sir. Kagabi ira or Murag ka gabi na, pero gabi dyan. Murag mo na dyan. Kung i-chat ko ni mo nga. Parang buwan ka na. walang reply mo ba? Asa na nakasyat? Ada na? Ang mo ba? Ganyan ba, alas 2 si chat, Alas 2? alas 4 na na-apply. Yan, natanaw ka. So, asa dali kapita, sir? Dari yun, sa tunga gani mo, murag yung mga reklamo. Dala na po tanan diha, no? Sige, sige. Sa pag yun? Nanaraman na. Kanara gani mo pinagkakuha, sige nga. Kana ba inig, kung ano mo, pagliso ni mo sakit Japon, inig liso? Kung mangita kag plaster nga dili sakit. Kung muliho ka gamay sakit. Oo, grabe na ganun sakitan, no? Kaya pati pagliso man. Muliho ka. Dapat inigliso ni mo, wala lang yun, no? Oo. Kana ini, di ba muliso, maganda. Plaster. Wala lang, no? Kita nga lang plaster nga di mo sakit. Sige lang. So, asa kayo itong balay mo, sir? Di hara silingan na sa Dari sa Lopis. Yan, shout out sa taga Lopisayna, Silingan, Mandayme. No, sa Pikas, Kalye, Lopisayna Extension, Bigo City, nasa sa Dre at Tabangan, no? Hindi ba na sa pagcampus, okay? Problema daw sa pagtulog, katulog man, pero kadaliso. Sakit mo na yung problema, pag na sakit na kay muna yung tulog na good, no? Yan, mahulay na. O, wala na sakit yun dyan sa Tabangan, kay 30 na ugma. So, dapat ready na ta. Kondisyon dyan tayo na ika-31. Oh, yun na. Tama-tama yun, ikakaligo sa 30, pagka 31 na makaligo, sakto yun. No, sige, so of course ako mga viewers diya, hello guys, no? Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo, ha? No, of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Of course sa lahat ng mga OFW, kung saan man kayo ngayon, Merry Christmas and advance Happy New Year. No, kay naagyo ko viewers po nga outside the Philippines, kay makita na ko akong views sa to gabi nagbundo siya. Pagka mutaas man sa tuban na ibang kuan din ni. Na viewers na to nga brod na baliktad ang iyang kuan. Oh, kay Pilipinas unong naman pagka so shout out sa inyo, God bless sa inyo, ano. Of course ako mga kaubanan sa Qatar, no, ITCC company, kumusta na mo dabay? Of course akong kaubanan po sa Saudi Arabia o sa Saudi Tabuk, Albawani company. Kumusta na mo diha? Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo, ha. Sa nag-comment sa kuha, maraming salamat, no? Maraming salamat kay nag-comment yun mo sa kuha. No? Comment lang kung sa inyong mga suggestion, kung sa inyong nakita, comment lang, no? Magamit na ko na niya. Of course, mga nag-comment na kung taga-asa ko, taga Digo City ko, Barangay Sunwan, First Grand Street, Rabina Compound, Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur. Ayan, guys. Kung karon lang ka nakakita sa kuha, please subscribe kung ganahan kag hilo. Kung kanawag yun, guys, no? Kung
pareha ba sa imong suki o diri sa kuha. O ganahan po ka makik-friend na po kay Facebook, Eric Kilot ang tradisyonal o kang Eric Kilot ang Binisaya. So ayan guys, maghilot na ko Merry Christmas and advance Happy New Year. I love you guys. Please subscribe guys. Asa kung kapalit dyan? Ako na, pagpapila sa plato. Nara, sir. Sir ko. Okay, orang mo nagtatar yan. Kahit ito rin. Envelope. Dilo. Anong sa?
Ramos, malimit. Lugbati pang. Hmm? Lugbati, mo mag-Ramos sa kanila. Wala sa plato din. Ako lagi, rilo na. Wala mo nagkanamalit upuan. Wala eh. Wala on. Nakulit ko. Hindi mo lang dito nabungkag dito. Happy na lang ko. Ha? Happy. Sorry. Ikaw daw? Hindi ka pilit sa bumbong. Bungkag. Siya pinama mo na dito barigya o. Ano? Mahal lang gina siya. Dahil ka manigurong ko na isa. 30-45. Tigam din siya pinasitin pa ka. Ano ba? Palito karne dito o. Magpaklit ah. Lagi. Kumba lang. Ha? Kumba. Ha? Iyan ba? Mahal kang karne pang o. Dito lang magod sa datos. Kaka. Ito ang kaon. Ang kao paklit dahil. Ikaw na. Palito karne dito. Sige na dyan. Eh. Matanda tayo ng ano.
message lang daw siya. John Hope. Kenapa si Davao? Thailand ba nila? Ha? Thailand siya. Oh, nana sa sakon? Ako sa Australia? Oh, nga bakasyon na dire, mabahilot na siya. Eh, member man siya sa Digos Online. Magkikita ko dyan ako. Dito na nagtrabaho niya, ni bakasyon na po. 1 year na nandiyan na siya. Message lang. Gidala na kayo sa itong may aking tuwag ng anak. Sus, ito pala Bisaya. English kid. Hapon po siya, taga Cebu. Bakasyon rin. Tahilot. Kaya magkakita lang ba sa kuhan ba no? Facebook? Kita lang sila. O niya, pag makalugar, hindi bakasyon ba no? Ang hapit ay. Grabe gini Facebook no? Sa asa yun ba no? Oo. Basta nalay makashare ba? O anak, So, pinatakuan na. grabe advertisement ba no? Ano ba nung sito mo? Bibili ka muna. Tuwas mo. Okay. Ambil na nito memoran ba? Okay, mong ipahilot ron. Dili aw, mayroon ko na. Nakalimot ko kung hapit sa mga libra. Mawapon ang sakit o adlaw na no?
Ay, Jay, iptas sa Jay. Ay, sa Jay. Iptas ang kwan, saksak. Ibalik lang. Patuyok na ka na.
kaya. Kira? Ba? Pinanaw niya, wala na sakit na nagliso. Katulog na tagtarong na niya. Aso pagtulog niya.